Ayan, good morning ulit mga ka-farmer, no? Ka-growers Bit 1000 plus foliar fertilizer. No? Nandito pa rin naman tayo sa Malanay, Santa Barbara. No? At nandito po tayo sa mga tinamnan ng palay, ginamitan ho ng growers Bit 1000 plus foliar fertilizer. So under na ho ito ng Malanay Gagasangan Santa Barbara Farmers Association na pinamumunuan po ni Kagawad Prialde po. So ito ay mga resulta naman ho ng mga ginagamitan ng ating growers Bit 1000 plus foliar fertilizer. Napakaganda po. Pagkabilaan ho ito, ayan Ayan. Wala man po akong makita rito yung tag dito, naninilaw o di kaya yung may problema sa mga dahon-dahon Maganda. Magaganda ho yung mga pananim nila. Kapalayan po natin. Ayan, ang luwang-luwang po niyan. Yan po ay resulta ng paggamit ho ng ating growers Bit 1000 plus foliar fertilizer. Po? So, kung dito po sa Malanay at saka sa Gagasangan Santa Barbara, yung mga nangangailangan po dyan ng growers Bit 1000 plus foliar fertilizer, yung mga hindi pa po nakasubok, makipag-ugnayan lang po kayo sa inyong farmers president na si Kagawad Prialde po ng Gagasangan Santa Barbara. Ayan. So mga ka-farmer, in behalf of growers Bit 1000 plus foliar fertilizer, God bless everyone and to God be the glory po. God bless the farmers of this land.